Welcome to Ricky&Marichu vlog for another cooking show. Tayo ngayon ay magluluto ng pinakbet in tomato sauce. Tara, simulan na natin! Hi guys! Welcome to another cooking vlog. Ibobrot natin ang pork meat. Takpan natin. Ayan, nag-brown na. Nag-brown na yung meat. Haluin natin ng konti. Yan. So, i-broth muna natin ang pork meat bago natin igisa. Ayan, so tinanggal ko muna yung na-broth na pork meat. And then, ilagyan natin ng oil. Ito yung ginagamit kong oil pang gisa. Ilagay na natin ang sibuyas. Sunod natin ang bawang. Gisa, gisa, gisa. Bango. Naamoy nyo bang naaamoy ko? Ang bango talaga ng gisa-gisa. Tapos ginger. Halo-haloin. Para hindi masunog. Tapos ilagay ko na yung pork meat na na-broth kanina, ibabalik ko din siya. Yon. Halo-haloin natin para ma-mix ang mga sangkap. Ilagay ko ng partner ko sa kusina ang magic syrup, of course. Not sponsored. Lagyan natin ng kunting water. Kunti lang yung water kasi pinakbet. Hindi na pwedeng madami. Tapos, of course, ang bagoong. Yan ang pantimpla natin. At Ajinomoto tak-tak. Not sponsored again. At dahil wala fresh tomato, lagyan natin ng tomato sauce. Del Monte tomato sauce ito. Not sponsored again. Masarap kasi ang pinakbet pag merong tomato. Kaya lang sobrang mahal kasi ng kamatis ngayon, guys. Kaya discarding malupit. Ayun, hindi ko nakuhanan yung paglagay ko ng kalabasa. Ngayon, ilalagay na natin yung ampalaya. Malilit yung ampalaya, kaya ganun yung cut. Ito lang kasi yung available na gulay ngayon dito sa bahay. Ayan, 3 klase lang. Wala tayong okra o sili. kalabasa, talong, tsaka ampalaya lang. So, takpan natin.
Haluin natin, pero yung ano lang, smooth lang na paghalo-halo. Para hindi siya madurog. Kailangan nating haluin para pumaibabaw din yung mga nasa ilalim. O, see? Ayan. Luto na at tayo ay kakain na ng lunch. O, diba? Para-paraan. Ito lang kasi yung available na gulay, kaya ito na yung pinakbet natin. O, diba? Ang daming sahog na pork. Kasi yung isang dalaga nga namin mahilig sa meat. Yung isa naman mahilig sa gulay. O, para makakain silang parehas, i-equal natin. Ang bango. Yummy, yummy, pinakbet. Ito na ang ating pinakbet and tomato sauce. Thank you for watching. And if you like this video, please do like and share. Thank you. Bye.